Sa tapat lamang ng simbahan ay makikita naman natin ang Plaza ng Santa Barbara. Ito ang nagsisilbing lugar para sa mga pagtitipon at pagdiriwang ng bayan. Dito po may mga naka-assign po dito na mga empleyado, GO po ng munisipyo po. Bali po mga 8 po sila. Everyday po, naglilinis po sila, nagwawalis. Talagang maraming bumabalik, nakikita nilang maganda yung namin, public plaza ng Santa Barbara. Taon-taon po ginaganap dito yung Lago ng Santa Barbara, ganon. Tapos fiesta, 10 days po yung sinicelebrate. But what's special in our plaza is the central location of it. Especially, it's been developed from a simple public plaza by the Mayor Carlito Saplan. It became a symbol for us to gather everyone. Siyempre, it's another challenge for us para pagandahin siya again this coming 2024 fiesta at puntaan ulit ng mga tao.